Pero meron ding taong ganyan na naghirap na pala sa Amerika, ang sosyal-sosyal sa Pilipinas. Ganyan, meron, no? Magkaiba talaga yung mga tao. Parang Pilipino lang yun, may pagkahambog yung hangin sa labas, mga labs. So, merong comment dito, mga labs. Wala. Hangin, grabe. Yung sabi pa ng babae, Bisaya man itong pagka-comment niya. Pero, itry nating Tagalogin, no? Sabi pa, sus, itong ibang babae na nakapangasawa ng foreigner, hindi daw sila manghingi ng pera sa kanilang afam paghilo mo. O, diba? Ano yan sa Tagalog? Be quiet, moy. Huwag kayong maingay, pretending kayo. Sabi pa. Kaya nga nag-asawa kayo ng afam dahil akala ninyo maraming pera, o di ba? So yun na nga, ate, kung maghanap ka ng afam, andin pira lang yung ano mo, habol mo sa una. Real talk po tayo, ate, no? Kung nasa Pilipinas po tayo, like, ang nasa isip, magandang mag-apam dahil po nakakita tayo ng mga kapitbahay, mga kaibigan na nakapangasawa ng afam. Mahirap ang buhay sa Pilipinas, mga labs, totoo yan. So, marami na yung nakikitang mga Pinay, mga kababayan natin, mga kapitbahay na nagpangasawa na ang lalaking bahay, okay pagbakasyon, maganda maraming tsokolate, no? Okay ang pamilya, ganyan. So tayo naman ang mga dalaginding na kaka-start lang nagdalaga, so parang ma-imagine natin parang ang sarap ng buhay, maghanap din tayo ng apam, no? Para din maging umahon tayo sa hirap, no? So kaya yun yung talagang pinakauna, yun, oy makapag-Amerika tayo at magkaanak tayo ng puti, ganyan, di ba? So wag na, real talk, magkaanak tayo ng mix, o di ba ang ganda, baka magang artista pa, ganon. Gusto mo talagang magkaroon ng afam, no? Magkaroon ng foreigner kasi nga marami kang nakikitang umaasinso. O kung gusto mo talagang umaahon at makapunta sa Amerika at maging seryoso. Kasi yung iba dyan kasi, maghanap ng afam para pirahan, pero may ibang pamilya or may syutang Pinoy. Kasi sinabihan ako yung tungkol kay Angie, diskarte na daw yun. Hoy, maling diskarte yun. Mali yung kung kapamilya ninyo yan si Angie, for sure, siniraan na ninyo yan. Huwag kayong magpa-ipokritayan dyan, mga darling. Pero kung ang goal mo sa buhay is magpangasawa ng foreigner, and then magkapunta sa Amerika, and then magkaroon ng magandang buhay at magandang pamilya, hindi yung paglalaro at pira-pira lang. Real talk po tayo dito kasi ang daming galit, ha? Sa totoo lang talaga, yung iba nandyan pa sa Pilipinas at may foreigner. Yung iba hindi pala hingi, talagang binibigyan ng foreigner, okay? So yung foreigner is swerte-swerte, may foreigner na hindi magbigay, tihik, kung sa Bisaya man siguro ng tihik, hindi magbigay, tatanungin ka lang kung anong kailangan mo, kung sasabihin mo 1,000 lang yung ibigay. Yung iba naman, hindi ka magbungat ng pira, hindi ka mag-mention ng pira, bibigyan ka ng malaki. Iba-iba po ang foreigner. Hindi ibig sabihin na nakapag-foreigner ka, sigawan mo na mag-ano ka na ng pera na ito, bigyan mo ako ng pera, kailangan talaga, o di ba? O hindi na yun uso ng internet cafe ngayon, mga darling, kasi meron na tayong cellphone, no? Noon talaga is pagpunta ka sa internet cafe, kailangan mong gumasto, no? At hindi yan bibigyan ng foreigner. Okay, kung gumasto ka, kung gusto mong makausap yung foreigner mo, gumasto ka. Ganyan po, yon. Pero may mga foreigner din mapagbigay talaga, may foreigner din na sobrang bait, ginagamit na pala. May mga foreigner din na sobrang tihik na ang Pinay napapagod naghanap ng ibang foreigner. Practical na sabihin nila na ay tihik ito. Pagpunta natin sa Amerika, wala tayo nitong mahuthot. May mga ganon. Okay, maghanap pa ng iba, hindi pa kontento sa isa, dalawa, tatlo, ganon. So totoo yan, real talk tayo. So yung mga ibang Pinay na andito na sa abroad or yung mga ibang Pinay na magsasabing hindi humihingi ng pera dahil po for sure, hindi sila humihingi. Or maybe, talagang binibigyan sila, kaya hindi sila humihingi.
No, ako naman noon, sa totoo lang, pagdating ko dito, hindi ako, yun si Tami, yung pagkita namin, kaya si Tami, pagkita namin ni Tami, hindi po ako humihingi, mga darling. Ang binigay po niya sa akin is pagkain. Inuorderan ako ng pagkain, delivery. Kasi that time talaga, hindi ako pinakain ng isa kong, yung nagdala sa akin dito kasi Tehik, no? Alam nyo, ang dami ng mga foreigner na hindi na naniniwala. Kasi nga, marami akong naririnig dito na ibang mga foreigner na nakapunta na, aduy, meron akong nakilala noon, nagtrabaho ako, nag-caregiver ako, mga darling. Sabi pa ng foreigner na yan, ng asawa ng puti, na babae na, ko sabi ko, bakit itong foreigner palaging nasa Pilipinas? Sabi pa niya, yung iba daw hindi na makapagkatiwalaan kasi marami daw nagkasakit. Itotoo naman talaga din yan, no? Noon ako, nag-internet cafe din ako, mga labs. Uso yung ganyan noon. Maraming nagkasakit sa pamilya. Pagbigyan mo ako, the next week may sakit na naman. Oy, binagyo kami. Yung bubong namin lumipad. Adoy, mga ganyan daw. Sabi, natawa na lang ako sa foreigner na yun. May asawa nga yun ha, pero alam niya yung mga istorya sa buhay doon sa Pilipinas kapag may shootang Pinay. Magsabi pa ni ate dito, huwag tayong pretending. Okay, mag-pretend. Pero totoo naman talaga din na tayo, kapag meron tayong foreigner sa Pilipinas, kapag nasa Pilipinas tayo and then meron tayong foreigner, paminsan manghingi talaga tayo, no? Pero delikado yan, mga labs, maghingi ka, delikado yan. Bakit? Matalino na yung mga foreigner, hindi noong unang panahon na starting 2000 something, ang mga foreigner is talagang bigay tudo. Ngayon na careful na sila. Hindi na pwedeng magpagawa-gawa ka ng istorya. Pero sabi pa ni ate, pretending daw kayo. Wag ka. Anong pinipretend? Nagalit ito si ate sa akin eh. Kapag mapagbigay ng inyong foreigner, swerte talaga kayo. Ang gagawin po ninyo po kapag yung foreigner ninyo is sobrang bait at mapagbigay without asking you, no? Hindi na sila nagtatanong at nagbigay ng kusa. Sabihin nyo na lang, wow, I really don't need your money, but I love you so much. Thank you for supporting me. Adoy, magdrama kung ganun. Hindi sigawan na kulang pa yung pera. Kailangan ko ng marami. Ganun. Kapag hingi ka ng hingi, magdududa yung foreigner. Anong akala mo sa foreigner, robot? Walang iniisip, walang utak? Adoy, Ginoo ko, pinaghirapan nila yung pera na yan. Pinaghirapan nila yung pera, mga loves, para ang mahal kaya mag-process ng mga magdala ng Pinay dito sa Amerika. Sa mga babae diyan sa Pilipinas na totoong talagang gustong matumulong ng pamilya at maging okay. So bahala na tihik, mga loves, wag kayong kung interesado yung foreigner sa inyo, kung interesado, sabi pa, ang daming nagsasabi, walang nabubuhay sa love. Ang pira, doon tayo nabubuhay sa pira. Adoy, naunsa naman na. Pagkaano yung pira kung magkinulatahay mo diha, no? Naunsa good taon. Paano, ang dami kayang mga foreigner dito na sobrang yaman. Ang ending, wala yung asawa. No, na magtataka ka na lang bakit nawala yung asawa doon, nasa peace fund ay tinago na natigok, no? So kaya wag kayong kasi kahit sobraan ng pira, and then magkinulatahay lang di ay mo diha. So walay gugma. Sabi pa talaga, hindi daw nakakain yung gugma. Hindi daw nakakain yung love. Kailangan daw ng pera. Hala, uy, paano kayo makahanap ng magandang buong pamilya kung ganyan yung mindset ninyo, mga darling? May ibang mga foreigner, mga loves, real talk, na tinitisting ka. May mga ibang foreigner na tinitisting ka talaga. Hindi sila magbigay ng pera. Dito mo na malalaman kung seryoso talaga sa'yo, dalhin ka dito. And then dito mo na malalaman. Kasi pagdating dito sa Amerika, bunggisius pala. No? May mga ganong foreigner. Pagdating dito sa Amerika, bunggisius. Pag nandun ka pa sa Pilipinas, hindi ka pinapadalahan ng sobrang laking pera. Tama-tama lang para sa mga kailangan mo, hindi para kailangan sa pamilya. Kailangan mo lang, hindi sa pamilya mo, ikaw as a girlfriend, no? Yun, mga loves, kapag pagdating dito, masasabi mo na lang sa sarili mo, wow, ang saya ng buhay, nakapili ako ng lalaki na akala ko hindi marunong magbigay at tumulong. Kasi may mga ganun, mga loves, pagdating dito sa Amerika, grabe yung tulong, no? Sabi, kasi naiisip ng foreigner na ang bait nito, hindi marunong humingi, hindi marunong magdemand. Pagdating dito sa Pinay, mga loves, bungga ang pamilya sa Pinas, mirong ganon. Mayroong ganun talaga. So, swerte-swerte, tinitistingan. You know, yung Pinay. Kaya tayo din,
na yung iba na hindi din nakaswerte ng foreigner na ganyan na pagdating dito sa Pilipinas, tihik gyapon, walang pagbabago, hindi pa rin mapagbigay. Kaya nga sabi ng iba, basta makapunta sa US, go na. Maraming trabaho, di ba? So swerte-swerte lang talaga. So kaya kapag kayo, kung nasa Pilipinas kayo and then i-follow ninyo yung mga maling gawain, go lang. Sabi pa na nga na iba, diskarte. Sige, yun yung diskarte ninyo. Pero wag nyong galit kayo sa mga Pinay na may foreigner na dito na mapapretentious. Hoy, pinaghirapan, nagtrabaho yung ibang mga Pinay dito, mga darling, para magpadala sa Pilipinas at makasuporta sa sarili at magtulungan. Hindi po nagtrabaho yung Pinay dito para lang idut-dut doon sa Pilipinas, ipadala doon sa Pilipinas. Dito is magtulungan kasi ang bill dito is ang laki dolyares. Magtulungan yung mag-asawa. Depende din yun kasi may mga Pinay din na hindi marunong tumulong. Hindi marunong tumulong. May mga pira pero hindi marunong magbigay. So may mga ganon. So yun, depende lang talaga yan mga loves. So yung nagdala sa akin dito kasi mga loves, tihik. Grabe yun katihik. That time talaga nagtrabaho ako doon sa Cebu. Nagdala sa akin dito is tihik mga loves. Pero alam nyo, minahal ko kasi yun mga loves. Kahit tihik yun, sabi ko sarili ko, gwapo ito at parang magkasundo naman kami. So, wag na. Meron akong story time tungkol dyan. Tungkol kung anong nangyari sa buhay ko pagdating dito kasama siya. But yun, kahit tihik, sabi ko sarili ko, kapunta ako ng Amerika, may visa na ako, go tayo doon. O, di ba? So, yun yung nangyari. Minahal ko ng sa todo kasi mahitsura, hindi nakala ko magkasundo kami. Yung joke namin is mga korne, pero magkasundo talaga kami. Ganyan yun, akala ko talaga noon. Kahit tihik, kahit hindi marunong magbigay para sa family ko, sabi ko sarili ko, go lang. No, go lang tayo. Basta kung mahal mo yung tao, kung ganyan, yun, go na. Nakapunta ako dito, di ba? Nakapunta ako dito sa Amerika dahil kahit sobrang tihik, kahit hindi marunong magbigay yung taong yun, kasi yung taong yun is talagang kung magpadala ng pera is tama-tama lang para sa pag-file ko na yung ako kasi nag-file kami, di ba, pagpunta ko dito, fiancé visa. So ang nangyari, nag-hire kami ng agency na mag-file. So kaya yun lang, tama-tama lang. Pati mga pamiliti ko mga loves, ako pa yung pamasahe ko sa jeepney sa Cebu. Ako pa, no? Basta ma-process lang yung papel namin. So yun, pagdating dito, same pa rin mga loves. Hindi marunong magpakain. Same pa yun mga loves. Kinakount yung itlog. Same pa rin. Kaya nga, kahit tihik, gawin na ninyo, i-go na ninyo. Basta kung dalhin kayo, go na. O diba? Real talk. Magpunta tayo. Alam niyo po yon kapag mayaman na foreigner pagdating sa Pilipinas, alam niyo bakit? Nagpunta kayo sa pinakamagandang hotel. Uy, may mga foreigner din mga loves, pretentious, magpa-pretend. May mga foreigner na marunong magpa-pretend, talaga, magpahambog. Mga pakitang tao, pagdating dito sa Amerika, walay. No? Ang hirap ng buhay sa Amerika, pero pagdating sa Pilipinas, para talagang sino. Yon, para talagang ma-inlove yung Pinay din. Ganyan, oy, grabe. May mga tao din natutuong mayaman yung foreigner, pagdating sa Pilipinas, ang ganda ng hotel, i-shopping ka doon, idalhin yung pamilya, ikain lahat doon sa mga mamahaling shopping dito, shopping doon. Na makikita mo talaga sa look pa lang, sa hitsura ng lalaki, sa pagtrato sa iyo at sa pamilya mo. Malalaman mong mapira. Huwag mong gamitin mga love, seryosohin mo yan kasi talagang yun. Pero meron ding taong ganyan na naghirap na pala sa Amerika, ang social-social sa Pilipinas. Ganyan. Meron, no? Magkaiba talaga yung mga tao. Parang Pilipino lang yun. May pagkahambog yung iba. Anyway, dito lang muna tayo mga loves. Sumakit yung lalamunan ko. Ay.